Yes, hello, good morning. Sa ganap ng oras po ng alas 12:25. So, welcome to Birac, Catanduanes. Dito po kami ngayon sa tabi ng Birac, Catanduanes ng Bay. Yan. So, lahat po ng pasahero, minamahal po namin pasahero. Kung bibiyahe po kayo ng Birac, Catanduanes, ito po siya ang terminal namin. Yan po. Andito po ngayon isang lugar na tahimik. Peaceful, very peaceful, very ano po siya? Napakagandang lugar. Yan po yung mga unit. Bagong dating, sabay-sabay lang po kami dumating. Nasa tabing dagat po tayo. Yan po. Yung pong gustong bumiyahe at magbakasyon dito sa Birac, Catanduanes, medyo maulan. Ayan, kabundukan ng Catanduanes, medyo mababa ang ulap, maulan po. Salamat sa inyong pagtangkilik sa aming munting palabas.